Marinaw tutabi sa indugabos, mga tugang. Anong problema? Buka ka man talaga eh. Ano na naman? Aram ninda og tungon yan. Ayaw, budak nata mga tugang mo sinda. Bako, iyo. Oh, haliya ang ugto asin tugang. Maray na. Yan talaga. Paano suraot? Makulitong gaman. Good afternoon, everybody. Good! Iyan ang tama. Initabi ang kakapayan na barita. Iluwadyon mo, nakakigig ka. Ngunyan tabi, ako tabi ang sa indong tagapagbarita kang kakapayan, Mr. Kula. Bulan sa kuya tayong partner na si Butla. Oy! Ata, luy-luy ba ya? Atak yun ako sa imo. Ngunyan, sa Pangino tabing barita na kakapayan, Ano ito? basta tabi partner ang sarong barita. Oy! Kakalog lang na bareta, sarong tanga, naputulang tibitis, tanasubrahan kikakan sa asukar. Jesus, diabetes partner. Diabetes? Mahamis ta asukar ang Kumusta na doon tangang ini? Ay inda, hain iyan mo niyan. Nasa rayo dahil lugar. Okay. Ano ang barita mga tugang? Sarong lalaki nanganaan sa karne, ano ang nangyari? Siyempre, kan mga naan ako, si blood. Hay, Jesus. Ang apuntabi kayo mga tugang kaunasan. Kaya magkontrol sa karne. Nyan, ang mga kaaga og to, hapon bang ginakisiba ki karne? Tiwi. Kan magka high blood. Ayan, yan ang sa tuyang bareta mo niya na pagka afternoon. And syempre, salamat po sa tuyang sponsor, Wash and Wear Laundry Shop. Sa And tabi. shout out po. And syempre, igwa kitaong kakalaog naman na bareta ngunyan na afternoon. Ini tabi, sports. Sa baretang sports kita, ay matibay kita dyan. Sa sports. Sa sports naman. Sabi rin sarong babae, maurag lumangoy. Oy, sus! Luminok sa dagat, dahil na nagbutwa. Ano nangyari? Ano ang nangyari ba ya? Siyempre, buto. Buto. Jesus. Ay, iyan ang mga baretang kakapayan ngunyan na pagka-afternoon. Hindi, nagbutwa. Maraming salamat. Shoutout sa mga katimta dyan. Timbura. Timburao. And syempre, susamuya pong mga sponsors. Dako lang salamat kami, Sendo. Wash and Wear Laundry Shop sa pag-sponsor tabi kay ni baretang kakapayan. Yan. Sa Giraray, ako tabi ang sendong tagapagbalita kay kakapayan, Mr. Kula. And ako matabi sa indo pong Mr. Butla. May balita partner na pahabaw. May barita mong pahabol bago kita magtapos sa tuyang programa. Ano ba? Sabi rin nagkakao doon ako. Snack!